Yan. Ayan si sir. Ayan. Lupit ng cameraman ko. Akuha mo kami ni sir dito ha. Sir, ano pa nga pangalan natin? Pobreng manlalakbay. Ayun. So don't forget to subscribe. Then please like and share na rin po sa ating maginoong Pobreng Manlalakbay. Legit vlogger po itong kasama ko. Yan. Paki-check po yung channel niya sa Yan, YT. ito. Bibigyan ko si sir. Ayun, thank you so much sir. Thank you. So ang gagawin namin is magpapalitan kami ng sticker. Support sa akin, susuportahan ko si sir syempre. Ayan, so itong sticker namin dalawa. Pakita natin sir. Yan. Ayun, so exchange gift kami sa sticker. Nagkataon nga palang nakita kami dito sa may Sagada. Sa may ano ng site to sir? Pugo Point. Viewpoint. Ayun, sorry. Pugo Viewpoint dito sa may Sagada, Mountain Province. Nice meeting you, sir. Oo, sir. Oo, Nice meeting. Yeah. Yeah, nice meeting. Shout out tayo, sir, na isang panalo. Oo. Panalo! Ayun, nahiya si sir. Panalo. Hindi talaga sanay. Thank you so much, sir. Ayun, thank you so much, sir. Thank you. Sir, kuhanan ko tong tent natin. Tayo motor nyo. Ito nga pala yung ginagamit ni sir na madalas. Ilang years na sir motor nyo? 10 years? 10. Wow, grabe. Daikot na ito buong mundo, ay buong Pilipinas. Ito siya, oh. Wow, yun naman, nastig. Ito yung setup ni sir dito. Galing. Ayan, makakuha ko ng idea kay sir. Ito yung tumagamit niya, grabe. Siya nga. Nakalat yung loob, sir. Yan. Hindi ko pa naayos. Siya nga pala lahat, most of them na gamit ni sir is panay sponsor lahat. Yan, sana all sponsor. Yan. Panalo! Hello guys, good morning. What's up everybody? What's up everyone? So ayan guys, today's video pupunta tayo ng Cervantes. Doon tayo mag-sleep over. Then diretso tayo ng Sagada. Hello guys, good morning ulit sa atin lahat. So nandito na tayo sa may La Union. Breakfast muna tayo dahil medyo malayo-layo pa ang ating biyahe. So dito kami ngayon magbe-breakfast sa may Bulaluhan. Ito guys, ito yung name ng kanilang restaurant. What's up, Kambal? What's up? Panalo! Say hi, Chloe. May Ulam pwede to. hotdog. Anong tawag dito? I don't know. Dinakdakan. Wow, achi. Hello guys. Panalo! Ayun, nasa Ilocos na po tayo. So malapit-lapit na rin tayo sa paanan na mapuntang Cervantes. Chiquisaw. Panalo! Tawa ka pa! Ayun na si Riban. Si Riban. Si Riban. What's up guys? Hello guys, si Ivan Diyos po. Mataba. Tignan mo ko, dalawa lang. Para mo yung daan. Grabe guys. Grabe yung daan dito. First time pala naming dumaan dito at pupunta ng Cervantes. So nasa may Soyo Road na kami, papuntang Cervantes Road. Tignan nyo guys, yung daan, Panalo, grabe yung sigsag pala dito. Ang tindi.
Grabe daan dito. Zigzag. Ay. Hello guys ulit. Dito na kami sa may Cervantes Road. Bibili tayo ng saging ni Madam dito. So, tingnan natin yung mga saging. Native pala yung mga saging dito kaya sure ako matamis. Hanga kinara puro atoy. Yung kalalaburo yung nahanap namin eh. Katawa tuloy ano. Pili na tayo. Ano ang kilo ata? Tikman natin kung matamis talaga. Yan, tikman na natin. Singkamas ko ba? Ay, di ko yung para na kay singkamas. Matamis nga talaga. Panalo sa akin dito, panalo. Ay, di, grabe na unti tao. Hindi ka daldalan ko Grabe, niya. ano, Pero ganda. sobra, ganda. Hello guys, grabe nakakamanghadan dito sa may Cervantes, grabe. Bituang manok, ito talaga totoong bituang manok talaga dito. Halos wala pa kami nadaanan ng mahaba-habang tuwid na kalsada, panay sharp curve, zigzag lahat. Ayan o, ang tindi. Oh. Pero ganda ng view, grabe panalo. Bandang bangin para mabay nakita nila yung ulam mo. O, dyan, malinaw na dyan. Hello guys, so nandito na tayo sa may Cervantes, Ilocosor. So part pa pala ng Ilocosor tong Cervantes. So we going to Sagada na kasi anong oras na rin, alas 12 na ng tanghali. So dito pala yung daan, Buntok. Diba, daanan natin yung Sagada rito. See you around guys. Grabe guys, ang init ng panahon din dito. Time check is alas 2 ng tanghali. So mainit-init din talaga. Grabe. Hello guys, what's up? Share out to the whole world. Panalo. So ayan mga boss, nandito na tayo ngayon. Of course,
Sa wakas, nakarating din tayo sa Sagada. Galing eh, no? Astig. Ganda rito. Pamamasyal tayo mamaya rito sa may welcome to Sagada Blue Mountain. So siya nga pala mga boss, dito pala yung main entrance dito. So before tayo makakapunta rito, magbabayad muna tayo ng entrance fee at saka kukuha tayo ng tourist guide bago tayo pumunta o pumapasok dito. Ayan oh, ganda oh. Yeah, ito yung pupuntahan natin later. Oh, wait lang sir ah. Inquire lang muna kami. Kayo hindi ba pag-inquirean? Hello po, mag-inquire po. Available po tayo today. Ganda naman ng place. So guys, ganda ng place dito. Ayan o, silipin natin. We are at Sagada Mountain Province. Ayan o. Wow, ganda naman. Panalo. Oh. Ganda. Try tayo. Hindi mo na kailangan yung pera. Bagong gising. Hello guys. Nakakalula din o nakakalungkot dito sa Sagada today dahil sa sobrang init ng panahon hanggang dito naabot na siya ng wildfire o fire wild tawag ba doon. So tignan nyo guys oh, tunog na yung ibang puno. Grabe ano. Sobrang init na sunog siya oh. Okay. Sagada na to. Grabe talaga yung Hello guys. What's up? Yun po yung itag dito, panalo, no? Sarap ng itag. Siya nga pala mga boss, naghahanap kami ng makakainan dito. Yung kakaiba naman para gusto namin yung Sagada taste. Guys, hindi popular dito mga restaurant. Ayun. Yes, wala di Chloe. Yes, wala di Chloe. Tara, let's go. Ano yung masarap na kainan dito, anak? Hindi? Walang McDo, walang Jollibee. Yun lang. Sige na. Hello guys, so ayan, kakain na tayo. So dito yung napili naming place para kumain kasi may mga short order dito o bago luto lahat. So check it out. May chili oil kayo, boss? Ano kang chili oil? Yun. Ito na misis ko. Okay lang. Shop, sweet. Panalo. Hindi ako siya nadadalawad. Panalo! Kain na. What's up? Ayun, magkaya. Ano yung order mo? Chicken. Chicken. Ito naman. Chicken flake. Chicken flake. Korean spam. Korean spam. Wow, Korean pa lang kinakain nito ah. So, let's eat mga boss.
Yes, hello guys. Dito tayo sa may Pugo. Ayan, Pugo viewpoint. Ayan, so dito tayo mag-stay night o overnight dito sa may camping site here in Sagada Mountain Province. See you guys later. Sa may side. So, dahan lang. Para dito. Ano? Ay, nakakatakot din pala rito. Oh. Oh. Pag umulan dito, ano? Yari. Yari, oh. So, papatay na lang kayo. Ito mo lang. Ang? Papatay na. Kamay na muna. Steady lang. Ay. Para makita natin yung daan. Ang ganda rin dito. Ayan, oh. Roller coaster. Ay! Wow, lakay. Amay Oh, taas. grabe. Sige. Hindi pa malabi ng juice. Ano pwede mo na palagi ng juice? Ayun, dami. Ayan. Yung mga box ayun, yung mga box anak. Yung sa gilid yung box. Dalawa yan. Gilid lang yan. Ano naka-close na ba ito dati? So, yes, naka-close na yan ha. Ay, may darating din dati oh. Oh, May naka-close. kasama din tayo. Oh, naka-close na yan. Uy, may kasama tayo. Oo. Hindi, ano yan, yung ano? Panalo! Wala kasi may full version dito eh. Lumaga kasi mang ano. Yun. Hello guys. Good evening. So ayan, nandito tayo ulit sa Sagada para mag-chill ng konti. Of course, kasama ko ang aking family. Hindi mawawala, siyempre. Makukulit ko mga anak yung mga yan eh. So sila yung sila yung laging nagyaya na tara na. Car camping na tayo. Dead. So may sked naman tayong medyo mahaba yung bakasyon ng mga kids. Kaya eto. Hello guys, good morning. Ayan, so dito tayo ulit sa ating campsite dito. So may, anong tawag dito? Pugo? I don't know. Yeah. I think Pugo Point campsite dito sa may Sagada, Mountain Province. Ganda ng place nila rito, napaka-unwind. Then syempre, makikita nyo rito, nature na nature talaga. So ayun, tignan natin mamaya yung Sea of Clouds. I think ito na yung Sea of Clouds. Ito na nasa amin na mismo. Ayun, silipin natin guys. Yeah.
Be careful, okay? Picture tayo later dito. Ambal, dito lang tayo, anak. Dito lang. Tayo later pero nag-picture na tayo. Siya mo, kahit naglalakad naman. Grabe ka na. Ay, Ambal, I'm here. saan ba? Oh. Chloe here. Uy, mas maganda yun. Anak ko pala yun, kaya pala maganda eh. Panalo! Hello guys, then good day sa ating lahat. So before na kami ay aalis dito sa may Sagada Mountain Province, just wanna say thank you nga pala din. Dito ko muna tatapusin ang aking video para sa aming vlog today. So abangan nyo po ang aming pagpunta kay Apuang Wood. And then stay tuned po sa ating YouTube channel. Thank you so much. It's me, Boss Panalo, ang lagi nasasabi ng Panalo! Panalo!